Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So ang gamit ko ngayon yung Mio ng bayaw ko mga tol. Pupunta lang ako ng mga remittance center. Titignan ko kung marami pang nakapila mga tol. Kasi halos araw-araw mga tol ay daming nakapila rito. Hindi tayo makasingit or kasi alam mo naman kapag napakahaba ng pila ay nakakawalang gana mga tol. Maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Tulad po ng gagawin natin ngayong araw na to mga tol. So yan, yung mga ibang establishmento rito ay nakasara, tulad ng Manginasal mga tol. Ayan, ay dadaan muna tayo dito sa may groceries, tignan natin, or mga supermarket. So ayan mga tol, ay marami pa rin mga nakapila rito para mag grocery. Ayan oh. Ito pala yung Jumbo General dito sa may Dao. Ayan oh, dami pa rin nakapila. So yun yung pinaka mga ngayon, yung mga nag-grab. Ayan oh. Mapapansin nyo mga tol, ay napakaluwang ng kalsada dito. Ayan, hindi tulad ng dati. Pag ganitong oras or araw or gabi, traffic na rito mga tol. Ayan, yung mga bangko naman, yung mga ATM machine ay bukas mga tol. Ay mga tol, yung western dito ay sarado. Hanapan natin yung Palawan Express tsaka yung Western Union dito. Maraming salamat kay Robert Cura tsaka kay Nick Yang, yan, kay Frankista Motor, si Mangantamu, yan, tsaka si Sir Jun. Laging nanonood po mga yan. Salamat po sa inyo. Ayan, 7-Eleven bukas. Lahat ng establishmento rito halos sarado mga tol. Ayan. Dito naman tayo sa Emily Villar mga tol.
Ang daming nakapila kahit sa labas. Baka matatagalan tayo dyan. Yung Marina Arcades, ayan oh. Mga bilihan ng mga imported na ano, iba-ibang klase. Ibang klase ng mga gamit or mga damit or mga ano, sarado rin. Ayan, halos yung mga naglalakad dito ay naka face mask lahat. Lahat ng tao na lumalabas dapat may face mask. So guys, tignan nyo naman yung mga remittance dito. Ayan, tulad ng Cebuana, napakaraming mga nakapila oh. Yung Palawan, tignan natin yung Palawan. Ito yung Palawan, Palawan Express, kaso sarado. Close Sabado tsaka Linggo, sarado. So wala tayong magagawa ngayon dito, sarado. Ayan, tignan nyo mo yung mga nakapila rito. Ayan sa Cebuana Emilio oh. Last na lang yung pupuntahan natin ngayon mga tol, yung ano, Western Union dito. Yun na lang yung chance natin kung nakabukas o sarado. Kasi yung Emilio Villar, ayan oh, daming nakapila. Halos dito sarado mga tol oh. Tatlong nakikita natin dito sarado. Ito yung Western mga tol, tingnan natin ha. So ayan, yung nakapilang mga yan dito sa Western siguro. Ayan, sa Western Union yan, daming nakapila. Oh, tingnan nyo mga tol oh, ang daming nakapila. So wala guys, kailangan talaga napakaaga tayo dito. Ito yung always bukas, yung ano, nag-grab. Ayan, yung mga nag-grab food. Ayan, sila yung maswerte ngayong month na to or taon na to, kasi sila yung hindi pinagbawalan or sila lang yung nag-ooperate dito, yung mga grab food. Pero dapat mag-iingat din po kayo yung mga nag-grab food Ayun, dito sa may bus terminal oh, walang nakapasok kahit isang bus o kahit isang sasakyan, sarado. Ayun mga tol. Ayan mga tol, wala na tayong ibang gagawin, umuwi na lang tayo mga tol. Kaya maraming salamat sa inyo mga tol stay at home lang kayo mga tol. Ganito na lang mga tol ingat kayo lagi.